Uy, pre! May bago kong pagawang bahay ngayon. Samahan niyo ko, puntahan natin kung ano na bang lagay nun. Let's go! Pre, yan pala yan, ano lagay? Itlog ba? Itlog, lagay. Oops! So ito yun, pre! Ito yung bagong pagawa kong bahay ngayon. Ito yung rason kung bakit lang ako nangungupahan sa'yo noon. So yun, pre, ito yung bahay na nagkakahalaga ng 2.5 million. Ha? Muna 2.5 million? Murag balay post ka? Alam mo, pintuan lang yan. Pre, ito pala yung bahay ko. Tuloy na kayo. Say tuloy! Tuloy lang mix-fly! Nakabalong lisod ka rin among gagyan hari! Nagani ka nalatak may hari kaya mo kakakakas mong bagaw how! Gani kag mo ni mapurma na yung naungogan! Sulasa eh! How! Kuan ba, kanang ingon niyang tuloy, pasabot ana, pa sudlon ta doing balay niya. Dili na tuilong na itagak ta. Ikaw po kay pasagad pulaman ka. Ang nan magtinahol na naman si Zack kaya hindi siya magaw na yung balay kung lahat tinudog. Ikaw kay isudbe ka ning hagdan. Alam nyo ba, pre? Itong pintuan ko, gawa ito ng sikat na arkitek. Kilala nyo yun si Oliver Austria? Yeah, 100%. Yun ang gumawa ng pintuan ko. Kaya ito lang yung napundar ko, pre. Sa sobrang mahal ng pintuan kong ito, walang basta-bastang magnanakaw makakapasok nito. At may papakita pa ako sa inyong isang pinaka-the best sa pintuan ko ito. Alam niyo, pre, sa loob ko inilagay yung lock. Alam niyo ba kung bakit sa loob ko inilagay yung lock? No one could ever decipher how to open that lock. Ganyan ka-high-tech yung pinto ko, pre. Sige, pre, pasok kayo. Ipos! Tarungan na rin yun! Ibigay! Tabang! Kira! Sawol! Pre, di ba ingon ka, walang basta-bastang makasunod dire? Bakit nakasunod sila? Kira! Sawol! Sige! Buwas mo! Yung daw sa mga arkitek kang pahinambog ng maay mo. Trabaho, ganaan patsada pero matay naman kasulod gyapon han ni ina eh. Abuang sa ka. Wala makikod manner sa rekanda. Tarong ka ng auto! Hoy! Paano kayo nakapasok sa bahay ko? Hoy, Tagalog! Paano nakakapasok? Pumili ka na lang ng butas kung saan kami nakakapasok! Alam mo namang, naglibang lang kami dito. Ang KG mo. Labo sa padagan tulames, yung balagi mo kalibangan. Pasensya talaga, boss. Di namin alam na may nakatira pala dito. Akala kasi namin na abandon na to, kaya naglaro kami at pumasok kami dito nang walang pahintulot. Utol, di mo sana kayapit na ka mamatay! Tulang ini mo, nagkanagin ng pratsya tayo na! Hainan, sulay kog surang-surang ninyo hari kay. Mga lusyang jutaan ni Ronald. Baka may wala na signal. Oh, wala na signal. Granking rabat sa pastilan. Ay, pastilan. Hello. Roger. Over. Ranking. Bayot man siguro ka. Si Roger, lalaki na. Nangalagas man. There is no guarantee. God does not season. My word is Ha? Ha? Call 2.5 mission.
Kasaunan ko. Ito ang gayo ko. Sige, wait ito ano. Okay. Gawa ito ni Oliver. Kilala na ba ang gumawa ng pintuan ko? Sikat na arkitek. Ang gana, sikat na arkitek nga si Oliver. Mabot rin saging niya, saging. Di kayo manuman? Kusigara pa kayo tingog. Siyempre. Ay, ito ang dagruhan to. Yung muna ba? Parwan. Okay. 1, 2, 3, go. Ayaw muna to? Ito yung bagong bag. Ito lang yung pre. Ito yung bagong bag. Rason man di ay. Sige. Ano na? Tarong nga lagi mo to. Kusga noy. Kusga ba? Tarong nga lagi mo to. Sa. Ay, pagkada sana, mapuno to na. Sige. Sige, play. Tarong nga lagi mo to. Kusga kayo. Tarong nga lagi mo to. Pag umali na rin to. Okay, sige. Action. Tarong nga lagi mo to. Bukas mo ka. Bukaya ka? Dito. What's up mga monang? So karon mag-shoutout ta dire sa YouTube. Yes, Yon. Shoutout ni Julius Lawrence Butlay, Bisaya Kubay, Vincent Kyle Acupiado, Jan Rayo TV, JMBE TV. Shoutout TBTB, Cassandra Tarukan, Adrian Ramos, Cho ML, Vincent Balingit, Mitchell Abilana, At Brinda Bandiles, Anale Perma, Melvin Disina, Chris Malines, Mugtong, Ninard Rosay, Maria Cristina Goyron, Ben Motovlog. Shoutout tuod sa mga nakauligikan Cebu, gipang quarantine karon sa Kanklaran, si Jericho Lapineg. So siyang mga kauban o kabilog sa complete name si Botyok o siyang Uyab. So good luck, happy na mo makagawas dira. Shoutout di ay sa always naglantaw, Ate Mimi, din sa tanan imong kabandera sa Inchon kuya. Salamat sa dili pag-skip sa among ads. Shoutout day ko ni Bimbi Watson, Rambo Watson, ni Santa Watson, ni Banda Watson. Arnold Watson. Ug sa tanang iro namo sa balay. Arnold na Si Ditley Watson. Ug sa tanang iro namo sa balay. Jackie Watson. Mga iro dito tanang. Belated happy birthday! Gina Len Buhisan. So, morto siya guys. So, kung ganahan mo mapa-shoutout, comment ra mo diri sa comment section diha sa YouTube og mo shoutout me og 20 to 30 shoutouts per video. Kung naningala mo nganong di mo ma-shoutout sunod video, kay next week pa man na ma-shoutout. Dayon, timailan niya ma-shoutout maubot nga na akong heart. Di ba? Congratulations. So, morto siya guys. Salamat sa paglantaw din sa pagguman sa mong video. Ug nalingaw ka, ayaw kalimot pag-subscribe and i-click mo na notification bell. Ayan ni delete ang Video. Bold. So, delete? ads. Oo, ganun. Delete ng ads. Oh. Delete. Ayaw i-delete ang ads. Ayaw i-skip. Ayaw din niya i-delete So, nalingaw ko guys. So, ay kalimot pag-subscribe ug hit sa notification bell para ma-update mo sa mga among mga video nga makalingaw ug makasakit po daw tiyang. So, salamat sa Ayaw i-skip ng ads arong kusog signal. So, morto siya tanan guys. #mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.
Riget. Riga. Dili, kanina. Riget. Oh, riget.